Hello, magandang umaga sa inyong lahat. Sa araw na ito ay araw ng January 2. Yan. Bagong taon. Ang lugar na ito ay Barangay Malanay. This is the field of Malanay, Santa Barbara, Pangasinan. So, this is along the highway. Dito ako sa highway ngayon. Yan. Daming dumadaan dito sa highway na ito. So, this is the lucky one, Cristo. So, may occasion ngayon, birthday. Kaya medyo maraming tao. Ayan. Pag ganitong hapon ay maganda sa area na ito dahil mahangin. Magandang magpahangin. Ayan. This highway going to Mangaldan, Manawag, patungo rin ito ng Sampabian going to Baguio. Kaya dito dumadaan ang mga nagpupunta ng Baguio galing ng Western like Lingayen, Maloy, yeah. At this going also to Mapandan, Mapandan, and this one going to Dagupan City. This is part of Santa Barbara, Barangay Malanay. Yan. Ang highway na ito. Okay, so this is our place. Mga kababayan ko na mga taga Pangasinan, specifically dito sa Barangay Malanay, Santa Barbara. This is the place. This going to Gigisangen, and to the right side going to Malanay. This is the boundary. I'm here in the boundary of Malanay and Gigisangen, Santa Barbara. Yan. So until here, next vlog uli. Bye-bye. Bye-bye. Ingat kayo lagi. Ingat tayo lagi. At pagpalain sana tayo ng Panginoon sa lahat ng ating mga